biglang lalagyan ng ano, yung ginagawang parkingan. Oh, maluwag oh. Biglang rin. Sana all, araw-araw, lalo na pagpasukan. Alam na lahat yan. Pero nakapasok ng motor yun. Alam mo yun, oh. Ganda na po. May sidewalk na oh. Yan, hulihin yung mga kung saan nagaan. Magpapasakay. Disiplina na lang. Walang disiplina. Ang ayaw ka sana para sa sasakyan, para sa taxi. Dapat isang araw lang. Yan, nakakapag-side din. Ganda na kami nila oh. Kahit ko oh. Asa oh. Galing tayong pinangunan Morong. Muna tayo ng syudad. Trabaho muna tayo. Back to reality tayo. Ay, shout out sa mga taga Rizal dyan, mga taga pinangunan, mga taga Morong. Kahit mga lagi sumada dito.
mo sa long ride mo sa ay pero pag tumakbo ba malamig niya. Bago mo sa dito. Init pa rin. Ano pa eh? Pause. Pagban, 65. Tayo? O, dito tayo. Kakain. Nakita ko sa overtake dun sa dump truck. Ang kalan sa overtake sa galing sa kanan. Takma. Tingnan rin tayo. 57 na. Grabe rin pa ako sa'yo. Taga orange. Dapat na naman. Kailangan natin. Ay, same ang July? Ay, same July? Manila Road, ang Ono Rizal. Shoutout sa mga taga ang Ono Rizal. Tulay na ginagawa tulay dito. Lumiligo kasi.
Oo, pinagbuhatan tayo eh. Bayan. Oo, Jimray talaga. Lalagsan mo na ako pati. Ah, Saan ba siya? saan ka pare? Saan ka? Ito, Centro Mall. Ano ito? Ano? Ay, Centro Mall. Sa kabila. Centro Mall. Sa kabila. Sa kabila ka pa din. Nasa Angono kami pa din. Mamaya, pagbalik lang kami dumaan. Ayan, Tipolo. Road slip din. Gilid. Ilang kami. Manila water destroying road. Since. Okay, ingat kayo. Salamat pa rin, salamat. Ano nga, one way. Oh, Kaya kita talaga. Back to reality. Pagkin na lang buhay natin. Ipon. Uwi. Reality. Trabaho ulit. Anyway. nabit sa gilid. iPad. May yung sarili ng Break.
break. Trabaho. Kilometers. Yeah. Marami talaga no choice na trabaho. Kahit talaga. Nga, pwede. Kahit ka naman.